Wala iba nga aton pasasayawan niya na kundi usa hanaton mga honorable nga magbabalaod hanaton minahal nga bungtuan Guiuan the Senior Councilor Puli Bagro Jr. Wala iba nga igaado ni Councilor Bagro kundi usahan atong gihapon mga bisita, usahan atong mga membro, hansang ko na ang panlalawigan, the Honorable Board Member Christelle Yadao. Okay, Maestro, music. Hamon sa balite, may kasayaw nagisisikati at nagsasayaw hindi na pirmi. Lagi na ko nagkisi-kisi at hermana at namumuna itadarahabot na ni Kapitana at ipausa ang mga bisita at kadalo at hirap. Liwat sayaw na lubi-lubi, aminunong sa nampani, mga sarayang sa malete, ang ulat sa pinapilpi, at hermana, at namumuna, itadarahabot nga ni Kapitana, at di mausaan mga bisita, at kadal at iragala. This is Guiuan Town Fiesta 2023, Guiuan Eastern Samar, Waray TV, subscribe! Samar lady, may nasayaw nagisisikati at nagsasayaw hinipida ng pilmi. Lami na nagisi-gisi at hermana at namumuna, itadalahap nga ni Kapitana at himausa ang mga bisita at kadal at iragala.
Usa na ang buwis pagmukha at kalat ni Buka Palipayan at istura. Okay, thank you so much, Honorable Senior Councilor Puli Bagro Jr. Likewise to the Honorable Board Member Christelle Yadao. Okay.